is cocomarTech, and in this video, nakita niyo naman sa title kung anong gagawin natin today is Q&A with cocomarTech para makilala niyo naman ako since 2020, bagong taon, and yun, para hindi lang tungkol sa tech yung mga videos ko, para may personal touch yung aking videos, mas maging close tayo. So, andito si Roxanne, siya yung magtatanong mga questions, ayaw niyang magpakita sa video, kaya babasahin niya na lang. Ikaw na bahala kung ano gusto mong tanong sa akin. When you're ready. Kailan birthday mo? My birthday is April 1, 1991. Anong gagawin mo pag late ka na? Anong gagawin ko pag late na ako? Depende. Kung tungkol sa work to, usually sinasabi ko yung totoo. Kunwari, nasa ganito na akong lugar, ganyan. Pero pag friends, ang usually ko sinasabi is malapit na ako. Are you sure? Are you sure ano? Are you sure? Are you sure? Am I sure? No. Dapat hindi ka parating sure, dapat pag-isipan mo yan. Klaseng tanong. Nandito lang sa list. Okay. Ilan kayo magkakapatid? 6 kami, pangatlo ako. Una si Kuya Pepito, tatlo yun. Meron siyang mga juice sa vape, mga e-juice. Pangalawa si Kuya JC, tapos ako. Pangapat si Lulay, siya yung nanay ni Lulu, girlfriend ni Under na tatay. Subscribe kayo sa kanya. Si Iko, si architect, tapos Justin Bunso, nag-aaral pa sa ng psychology. Ano yung pinakauna mong gadget na binili with your own money and bakit yun yung naisip mong bilhin? Unang gadget na binili ko is mga 4 years ago, mga 5 years ago. First work ko nun sa software development, Android dev ako. So bumili kagad ako ng sarili kong phone kasi dati yung account ko sa line pa ni Papa. So gumawa na akong sarili kong line sa Globe, which is yung Note 4, Samsung Note 4. Bakit ang gwapo-gwapo mo? Nako. At mahirap kagad yung tanong. Ano ba yan? Bakit nang gwapo-gwapo ko? Di mo lang tanong yan? Si Liza. Si Liza. Liza, thank you sa very hard question. Pala hindi ko nasabi sino mo nagtanong kanina. Nalagay ko na lang sa edit, sa pag-edit. So Liza, bakit ang gwapo ko? Siguro dahil may mga tao na binayaan talaga ng Diyos. Maliit ako, siguro yun lang yung flow ko bilang isang tao. Gwapo, matalino, charismatic, may humor. Maliit pero hindi ko pa rin nasagot bakit ako gwapo. Siguro yun nga, binigay na lang yung God sa akin. With tech improving and releasing every year, how long should a smartphone last? How long should a smartphone last? Nag-improve lahat ng tech. Kita-kita naman, di ba, dati yung memory card natin sa PlayStation, parang 32 megabytes pa lang. So parang big deal na sa atin eh. Tapos ngayon, parang yung 32 gigabytes, may mga ganun na 6400 plus. Pero, nag-improve yung hardware, nag-improve din kasi yung software. So, mas nagiging specs hungry yung mga software. Kaya, to answer that, parang mga 3 to 5 years siguro. Ano yung difference ng RAM, processor, gigahertz, chuchu, at yung sa SSD? Sino nagtanong kanina? Salvosa. Si Seth Salvosa. Hi, Seth. Ito naman yung question is, ano difference ng RAM sa processor? Ang difference ng RAM, kung mas mataas yung RAM, mas maraming apps na pwede mong gamitin sabay-sabay. Tapos yung processor, kung gaano kabilis yung phone mismo, kung gaano kabilis mag-open yung apps, kung gaano kabilis mag-swipe yung app, basically, yun yung explanation. Anong country yung gustong-gusto mong puntahan? Well, dati gusto ko sa Australia, pero nakapunta na ako. Nakakalungkot ngayon news tungkol niyan. Ngayon gusto ko sa parang Europe naman eh. Siguro sa United Kingdom, UK. Paano pipili ng laptop? Pipili ng laptop, depende kung para saan. So kung magi-games ka, obviously dapat mas mataas yung graphics performance, yung GPU. Pero depende pa na sa paggamit din. And depende sa kung saan mo gagamitin. Pero kung mga simple tasks lang, okay na yung mga 8 gigs of RAM tapos 256 gigs of storage. Anong favorite food mo? Favorite food? Lumpia, lumpiang Shanghai. Depende sa mood eh. Kare-kare, dinuguan, lechon kawali. Pero ngayon dahil bawal na, dahil diet, favorite ko na chicken, fish, gulay. Sinungaling. Favorite ko lang, pero hindi ko kinakain.
Anong favorite motivational quote? Nasabi ko na yan sa isang video ko, yung kay Henry Ford, kay Tito Henry. Failure is simply to begin again but this time more intelligently. So, para sa akin kasi, as someone na galing sa UP na parang ever since grade school ako, parang top ako, ganyan-ganyan. Tapos pagdating ko ng UP, parang kulelat ako, ganyan. So, doon ko na-realize na okay lang mag-fail. Kasi habang nag-fail ka, tututo ka rin. Who is your number one crush? Si Liza Soberano. Man crush? Man crush. I think si Michael nagtanong ito. So, si Michael Ignacio yung man crush ko. Hi, Michael. Favorite moment in college? Parang mga first few days sa LB. Kasi doon ko na-meet sina ER, sina Justin, sina James. Kasi doon kami nag-practice para sa freshman night. Sumayo kami ng Careless Whisper sa maraming tao. Tapos nasa harapan ako kasi maliit ako eh. Describe yourself. Describe yourself. Siguro ako yung tipo na sobrang tahimik pero pag nag-video parang umiingay na. Tapos sobrang parati ako nag-iisip. Parang ayoko nasasayang yung oras ko na hindi ako nag-iisip. So iniisip ko kung anong gagawin ko sa araw, anong gagawin ko videos. Tapos yun. Pero mahirap gisingin yun. If you can only choose one, real estate broker or programmer? Siguro kung dito sa Philippines, pupush ko yung pagiging broker. Pero pag nag-ibang bansa, mas gusto ko maging programmer. Alin ang mas profitable? Programmer or real estate broker? Actually, depende. Kung matagal ka na nag-work sa tech industry, kung programmer ka, usually kasi malaki na yung sweldo mo per month. Ang maganda doon, yung may constant ka nang ine-expect na malaking salary for being a programmer. Pero sa real estate kasi, mas malaki yung ceiling mo kasi may mga commissions na umabot ng millions, pero of course andun yung risk na wala kang commission for that month. Mas depende kung yun nga, kung malaki na yung sweldo mo or matagal ka na sa programming, parang mas malaki pa rin sa kanila. Sabi ni Dana, Hi Dana. parang gusto ko kasi bumili ng laptop pero mabigat. Parang Mac OS na ba? OS ng Pro. Kasi iOS noon eh, hindi ako makakapag-design doon. So una, hi Dana, thank you for that wonderful question. Ang question niya kasi is, kung mas okay na ba na bumili na lang ng iPad compared sa mag-laptop pa or PC or something. Kasi ako gumagamit ako ng iPad mini 5 para sa mga pag-edit ng videos ko, like this one. Kasi yung sa kanya, graphic designer siya. And may mga apps naman kasi na pwede niya magamit, tulad nung Adobe XD ata. Ginagamit ko yun before nung nagde-design ako ng apps and website. Siguro try niya muna yun para mag-gauge na talaga kung okay na mag-iPad na lang siya at hindi na siya mag-laptop. Ito pang pageant to question. Okay, sige, I'm ready. How do you decide? How do you decide what products to review? And what are your criteria? I think si ER nagtanong yan. Thank you ER for that wonderful question. Ano ulit yung question? How do you decide what products to review and what are your criteria? First is, dapat afford ko yung product. Dapat mura lang kasi wala pa akong pera. Yung hindi pa masyadong nare-review kasi pag marami na nag-review nun, marami yung competition sa YouTube. So, since konti lang yung subscribers ko, parang mas pipiliin na lang panoorin. Anong ginagawa mo pag wala kang kliyente na nagpapatingin ng unit? About sa real estate, kung wala pa akong mga trippings, ganyan, or serious clients, ginagawa ko is personally ako pumupunta sa mga subdivisions, villages, or different places para maghanap ng sarili kong listing. May mga tips naman ako sa real estate channel ko about sa paghahanap ng mga clients, and hanapin nyo na lang yun. Nalagay ko yung link sa info card here. Yan. What is the most affordable and durable Bluetooth earbuds on the market? Well, may mga bracket siguro for yung cost nung earphones. Para sa akin, pinakasulit pa rin kasi yung AirPods. Kasi yung battery niya, sobrang tagal. So, nakatry na ako ng Sony. Pero kung nandun ka sa more on a tight budget situation, suggest ko talaga yung Xiaomi AirDots. Meron akong i-review din na by Motorola. So, stay tuned para doon sa mga naghahanap ng earbuds ngayon na wireless. So, pag mura, AirDots. Pag mahal, AirPods. Paano ka nagde-decide or gumagawa ng decision sa life?
General. in general. Una is, ano bang mag-gain ko dun? Pangalawa, bakit ko ba gagawin yun? Pangatlo is, parang masyadong vague kasi yung question. Pangatlo is, ano ang makukuha kong aral dun? Pangapat is, may gagastosin ba akong malaki para dito? Number 5 is, kaya ko ba talaga? Ano mas okay na kulay? Light white or dark black? Ito na! Ang pinaka-inihintay na question. Ang nagtanong kasi niyan si Sir Ray, dati kong boss or mentor sa first job ko sa pagiging R&D, mobile dev, R engineer. Light white or dark black? So doon ako sa dark black. Sir Ray! What is the hardest thing to do when you're trying to start a YouTube channel? Ang pinakamahirap na gawin is yung ipaplan mo kung ano yung tungkol saan talaga yung channel mo. Yun yung tinatawag na niche or niche. So, na-discuss ko na rin ata sa isa sa mga videos ko. And yung feeling na wala pang nanonood sa'yo, yung kunwari parang 50 views pa lang, tapos pag nag-start ka kasi parang mako-conscious ka, titignan mo parati kung maraming nanonood sa'yo. So yun, minsan nakakadismaya na konti pa lang manonood sa'yo, tapos 100 views, 50 views. So parang na-discourage ka na i-continue. So isa yun sa mga pinakamahirap gawin as a starting YouTuber. Pero yun, ang tip ko na lang is just keep doing what you're doing and keep on improving yung every video na gawin nyo. Anong preferred music genre? Sa ngayon gusto ko Pinoy hip-hop. Pakinggan nyo yung Kanto Chills na playlist ni Yuki, na friend ni Roxanne. Link down below. Anong love advice na based on your own personal experience ang maipapayo mo sa kabataan? Ito love advice. Maging loyal kayo and faithful. Huwag kayong gagawa ng kalokohan kasi once na maloko mo siya, mawawala na yung trust. At pag nawala na yung trust, mahihirapan ibalik. And yun, nasa huli nga yung pagsisisi. And huwag nyo masyadong seryosohin kung nasa college or high school pa lang kayo. Mas okay na mag-aral pa rin. Pero kung na-love talaga kayo, yun, alagaan nyo lang siya. Huwag kayo mag-cheat, magloloko. Anong life advice na based on your personal experience ang maipapayo mo sa mga viewers? May viewers ba ako? Joke lang. Hi sa 50 viewers na nanonood dito. Masasabi ko lang is, kung napanood niyo isang YouTube channel, isang YouTube video ko about sa New Year, it's about grit. So minsan kasi may passion pero wala kang hard work. Minsan may hard work pero walang passion. Kaya mas okay na may grit ka and at the same time, na-enjoy mo yung ginagawa mo. Kasi mas madali gumawa ng bagay pag na-enjoy mo. Mas madali mong magawa yun consistently kung na-enjoy mo. Kumakanta ka ba? Hindi. Kasi na yun nagtanong ata niya nung kumakanta ba ako. Kumakanta ako sa shower. Pero ang lala kasi nung problema ko nung sipon ko, hindi na ako makasalita eh. Ano po best gadget para mag-porn? Best gadget para mag-born. Thank you for that wonderful question. I think the best gadget is the one that you have. So, kung may ganun quote sa camera, may ganun din about sa porn. Siyempre, kung may urge ka, hindi ka naman magiging choosy. If you have the urge, you don't have to splurge. Porn is in the eye of the beholder. Huwag mo titignan ang gallery ng hiniraman mo ng cellphone kasi magsisisi ka. So yun, best gadget for porn. Pero kung may TV ka, tapos ikaw lang mag-isa sa bahay, di ba? Kung alam mo naman na walang makakahuli sa'yo, doon ka na mag-porn sa TV. Pero kung medyo alangan ka, kung may iPad ka, yun, palit ng palit yung screen. Yun yung advice, kung palit na palit yung screen. Pero kung wala kang no choice, okay na yung cellphone. Pero kung wala kang cellphone, imaginein mo na lang. Sabi ni T, si Roxanne na ba? Lights on, lights on. Napawisan ako. It's mga tanong mo. Screams internal. Screams in Tagalog. Most probably, kasi hindi ko naman tutuloy yung relationship namin kung hindi ko feel na siya, diba? Ano pang point na kami kung hindi ko alam or wala akong feeling na siya yung makakasama ko habang buhay.
Most embarrassing moment. Marami eh. Kasi maraming beses ako natamakay sa shorts sa school. Umingi sa shorts sa school. Siguro mga 5 tae sa shorts sa school. Isang beses kasi, di ba si Eagle, nakita niya ako sa field sa Lasal. Nakatayo lang ako gano'n. Tapos lumapit siya. Kuya Martin, ang ginagawa mo dyan? Ba't nakatayo ka lang? Sabi ko, may tayo kasi ako sa prepare. Hindi ganyan maglakad. Kasi ayoko mahulog yung tayo sa brief ko. Ano yung embarrassing moment? Yung nag-entrance exam ako sa UP. May mga portalet sa labas habang naghihintay. Siyempre, kabado ako, ihi ako. Tapos, pagbukas ko ng portalet, may lola nakaupong ganyan sa taas, tapos umiihi. Hindi ba nalilak yung portalet? Parang, bago mag-exam, parang may sakit din kasi ako nun. Kaya, after ko makita yun, parang mas lalo akong nilagnat. Dapat parang iwalin na video yung mga embarrassing stories. Ang dami kasi. Gandang idea yan. Nagawa ko ng separate video para sa aking embarrassing stories. Kasi sobrang dami eh. Maraming yun nga, tayo ko sa brief. Basta marami akong embarrassing stories. Kaya siguro separate video na lang yun. Wala ka ng tanong. So, that's it for this video. Sana mas nakilala nyo ako. I hope. And sana umabot kayo sa part ng video na to para mas makilala nyo ako. Thank you for watching. Hindi, yun. If you like this video, don't forget to give it a thumbs up. Subscribe. And subscribe din kayo kay Under na Tatay, Iko Coleyo, and Alex Corner. Sila yung mga close friends and brother. Subscribe kayo sa kanila. And yun, thank you for watching. And I'll see you again in my next video.